Hoy. Hoy, bawal. Bawal. Pinagamitan na yan. Ito? Oo. Yung ano. Kaya hindi mo maamoy. Maduga, tinitignan. Jillian. Okay, ito. Ay, inumin mo dapat, tikman. Sabi ko na eh. Root beer yun. Ay, root beer. Root beer pa. Manang-manang sa pinagmanahan. Yes! Panalo! Choose one. Of two. Bawal mo lang. Sige nga sa'yo, suka sa akin, ano? Sabi kayo. Parang Okay. Ate. Sino na? Ikaw? Ay, ikaw. Round 2. Tapos, Bawal din. Bawal na yan? Bawal. Sige, di ko namin. Ito na lang ulit. Ito. Hindi ko alam. Wala! Pakiramdaman mo. Ay, sito. Bakit mo? Dali mo! 1 point. Ba't ang dali na wala niyo sito? Ay, buti na lang. Di ko pala ko na sana inumin niya. Tag 2 na. Quiet. 1, 2, 3, go. Waga mo yan. Wag silitin. Oy, sinisilit. Go. Suka. Ano to? Ano? Lipat ka kung di mo gusto. Oo nga. Lasang patis! Balik ka. Lipat ka. Ulitin mo yan. Lipat ka. Ulitin mo yan. Patis to? Ulitin mo kasama ng milasa. Malasaan mo. Nakalimutan ko yung pangalan. Ano siya? Yung wet? Yung wet? Yung wet? blue? Yung blue yung Ano? lalaki. Okay na, tama na. Tama na. Silipin mo. Tsaka mo basahin. Pangalan si wet. Huwag ka tumingin, Tibay. Duga mo, ah. Oh, hindi Kalit ko na yata mo. Mini mo ka ba? Tinitignan ni Ate May. Salamat ang point. Yung mga shampoo na. Round 2, 1, 0. 2, 3, go. Ito na lang. Ewan ko sa'yo. Bolos sa'yo. Ay! Yung kaninang ininom ni Chelsea. Ano yun? Ano yun? Ang pangalan. Water. Water. Ano nga? Tikman mo ulit para malaman. Blue ba yun? Ano Alam pangalan? ko mula. Pangalan. Where? Basahin mo na kasi. Ano yung ulit ang basahin mo? Ang basahin mo, dapat. Huwag mo ubusin. Kaya pa. Sarap eh. Ano nga pangalan? Di masarap yung pangalan. Di ba masarap? Ano pang Kari. Pokari. Swerte kayo. Go! Hindi ko ako parang pag nasuka. Bawa, may apple cider. Outside there. Get ready for this. Ina. Huwag mo yan. Duga mo. Inas TV yan? Ano? Sprite. 3 na. 3. Ay, ikaw na lang. Hindi, babalikan mo talaga siya. Para magkamali ka ulit. May clue ka na, ha? Binigyan ka na ng clue. Joke lang. Lalo. Dapat yan. Yun na dapat. Alam mo na saya. Ano ba ito? Basta! Masarap yan! Ayoko nga. Ay, masarap yan! Pili ko walang tama dito. Hindi! Wala ikaw, wait lang. Ano ka? Isa pang round. Napipili ko ano? Toyota, tas patis ko. Hindi. Napipili ko eh. Hindi man. Choose the right way yan. Kung ano yung nasa puso mo, sundin mo. Oo. Pili
natin balikan din eh. Nako! Tumawa na nga ako kanina. Kung ano daw yung natapos sa masundan mo, sinundan mo yung Kaya balikan. Kaya nyo pa rin Dati yun. Dapat right ang kanya pa. Choose the right naman. Alam ko, pares na to eh. Hindi siya parehas. Hindi siya parehas. Dalawa siya masarap. Tapos, ay, dalawa siya masarap. Isa nga pala. Nabuking na, alam ko na to. Siguro. Patis o kaya suka. O kaya suka. Patis. Ay, toyo. Feeling ko lang. Hindi. Hindi. Dapat kung Toyo tsaka suka. O kaya patis tsaka suka. Suka po, toyo. patay tayo dyan. Sabi ko na eh. Hulaan mo kung ano yan. Tatong puti. Sabi ko na, di ba? Tama ula ko. Apple cider yan. Go. Sarap yan. Hindi na, inilano ko lang. naubos na yung tissue. Go. Go. Sarap yan. Sarap. Masarap. Yeah! Balikan mo na. Feeling niya? Kabalikan niya? Kasi Sprite to. Ba't alam mo? Nakita niya. Diyan ako minum ng ano eh. Nabay! Lasa mo. Toyo. May pondo pa Oo, eh. di ba? Sabi ko na eh. Kita ni Ate Bay. May pondo yung ano eh. Nakita mo, Timay? Hindi. Tinignan ko sa loob. Oh, magano ka na. Out ka na. So guys, that's it Kanina for pa our rin yan, no? vlog. Oy, Chelsea, mag-outro kayo doon. Yaya! O, sige, mag-outro. That's it for today's video. Like, share, Subscribe. please click the notification bell For more upcoming videos, Thanks for watching!